Dahil talagang pag dumating si Jesus, yung kanyang mga pinangako, yun ang kanyang gagawin. Another point is, fulfill the Lord's will. So kung tayo ay faithful servant, kailangan natin gawin yung kalooban ng Diyos. Ano ang kalooban ng Diyos? Okay? Ang kalooban ng Diyos ay yung mga bagay na pinagkatiwala sa atin, gawin natin. Ano ba pinagkatiwala sa atin? Sabi nga, you also preach the gospel to them in preacher. Kailangan tayo mag-evanghelyo doon sa mga tao. At tapos yung mga tao, gawin natin mga disipulo o followers ng ating Panginoon. Kaya yun po ang talagang tuturuan. No? Ang Panginoon kasi, parang sabihin niya, Pastor, ulit-ulit nyo naman, kayo mga taga-gilid, kayo mga manggagawa. Parang kinukuha nyo ako na maghinto sa Panginoon. Kasi yun ang gusto ng Diyos. Tayo po ay maghinto sa ating Panginoon. Kailan po ito? Okay. Kung wala ang paghinto sa ating Panginoon, siguro si Nanay Rita, karatay naman sa higaan ng kalambaran. Ano mas gusto niyo, Nanay Rita? Makahiga kayo sa higaan, tapos nanonood kayo ng television, mga panahon, o kayo ay nakapaglakad. Kung wala yung gawin sa Panginoon, siguro yan, mahina ng katawan mo. Pero ngayon, nakakasama pa namin, ha? Siya na pala, hindi naman ako compulsory. Yung sa kagustuhan lang yung tao, sabi kung naligaya ka na sumama, yun lang, wala pipili ko sa'yo. Sa totoo lang, marami dito ang hindi sumasama. Pero hindi gusto ng Panginoon, yung tayo hindi nandito. Alright? Kung baga, yung mga wala naman talagang gagawin, dapat maglilo sa aming Panginoon. Pero kung may trabaho ka, stay with your work. Pero kung wala ka ng trabaho, sayang naman ang iyong lakas. Fulfill the Lord's will. Another point is, utilize the talent and trusted to you. The word utilize ay gamitin. Gamitin mo yung pinagkatiwala sa iyong talent. Alam niyo po, pinagkatiwalaan tayo. Ang isang bagay, dapat gamitin mo namin ito. Faithful servant ay dapat maging faithful sa kanyang amo. Meron ako napanood na isang palabas sa television concerning aso lang. Now, I understand kung bakit yung mga aso, kahit pa paano ay nilang sila ng Diyos para turuan lamang tayo ng faithfulness sa ating amo. Meron isang track and field player o marathon player sa Amerika na kung saan ay dahil nananalo sa nag-champion nata sa Olympic, ang kanyang practice sa wilderness, tumatakbo siya sa lugar na walang mga tao, tapos may mga deserted area yun, walang mga makatira. Kaya sa kanyang pagkakunta po, nag-iisa lang siya at kami aso niya lamang ang kanyang kasama. Pero sa hindi nakasang pagkakataon, nagdulas po siya, nalaglag siya sa bangin, at bumagsak siya, nalagpapagsak siya, buhay pa naman. Pero balik, at hindi na siya halos, hindi ka pala. Ang kanyang iyo, bumakang na siya, kaya ano man igagawa niya, layo-layo ng kanyang kaya naman niya sa kanya, sa hapa, igagawa na, tinako siya ng gabi doon sa wilderness. Paggabi pala ito, kamamatay mo, ang sobrang lamig naman pala sa mga desierto, no? Ang lamig pala ito, paggabi na, at dito pa rin, may sugat siya, di ba? Hindi parang naging kaya mas mahira. Kaya buti ka lang, meron isang training na alam mo na parang may-maintain yung pag-init sa katawan. Kaya nakasugat siya ng day 1, tapos day 2, ganun pa rin nga day 3. Pero ang pinaka-story ko yun ito, wala doon sa babae, hindi doon sa aso. Yung aso, kung tuturusin yung una na nalagay siya, nakapalik sa kanyang aso na tagpon siya. Kasi yung nasa pataas siya tapos talagay sa bangin. Pero yung aso na nasa taas, nakapalitan siya doon sa ubat. At doon nandito na sa kanya, nandito sa kanya. Pagkatapos hindi kinumunso, yung ihin. Yung ihin niya kasi, yung ginang-ihin niya, parang kasubag. Pero yung aso hindi ginagala doon. Okay? So, at hindi rin maalis. Pero nung sinabi gano'n lang, ng amo niya, kasi nalala pala, bibigay niya sa, go get help! Sabi niya gano'n. Sa kalang, nakikita niyo yung aso na umalis. Kaya nung nakakadkuha ng mga nag-rescue yung aso, nagkataka sila kung ito yung aso, no? Bibihira yung aso raw na umaalis sa kanilang amo. Okay? Ibig sabihin, yung mga aso pala mga
faithful yan sa kanilang mga amo. Amen? So, bibira. Pero, ang napapansin na parang nagpapamiliki yung aso na parang gusto silang pili doon sa tao. Tuloy naman na kung naniwala sila doon sa aso, pinuntahan nila. Pero sabi ko lang, unang may aso. Pagdating yung aso doon, di ba nandun yung hinihingi na sa aso pagka, ayun ang ginagawa kami hinihingi, para lang mag-survive. Kaya gusto yung hinihingi na ng aso yun. Hindi na. Pakalinsa, pakalinsa na. At saka iba na, hindi natin sinabi ng aso. Kasi nga, kaya nagkaroon siya ng iwatin mo, dahil na yung rescue. Ayun. Kaya kung nalingulatan natin na aso lang yan, tapat sa kanilang amin. Tayo, gano'n tayo kapag kay Jesus. Diba? Handa pala. Siya wala rin kaya yung aso. Ilangan magpili sa iniwan. Pero, handa yung aso pala, handa mga kaigin kasama na ng amo. Tayo ba handa mamatay kasama si Jesus? Diba? Alright, so, utilize the talent and trust it to you. Hindi naman ang talent namin. Diba? Naliwanag ang aking pagsasalita, gayahin nyo. Si Francis, diba? Kasi ba yun? Okay. Niliwanag na, para pang hindi na yung kalunod natin. Utilize the talent and trust it to you. And ano po, last one. Let us be prepared for the Lord's coming. So ito ang gusto talaga, preparado for the Lord's coming. Alam niyo po, para tayo ay maging handa sa pagbalik ni Jesus, ang kailangan lamang po sa atin ay magbabasa tayo ng Bible. Sabi nga gano'n ng mga anak ni Ana, ano ba naman yung sinana? Para bang ano naman? Si Mama parang maghahayong palayagi para okay. So wala naman kumukuto sa atin na parang obligado tayo. Pero sa totoo lang, masarap basahin yung Bible. Dahil sa Bible, ito magbibigay sa akin ng comfort. Alam nyo, Nanay Tony, basahin nyo yung Psalms. No? Basahin yung maraming portion sa Psalms. Ang Psalms isinulat, yung mga awit, para ang mga pananampalataya ang comfort. Okay? Sa panahon ng ating kung tayo nararamdaman, mas kailangan natin yung Bible kasi ito magbibigay sa atin ng kalakasan sa ating loob. At magugulat kayo sa pagbabasa niyo pa lang, wala na pagkakas ng buhay, eh wala na pala yung sakit nyo. Ano? Pwedeng matuwang mo sa akin, mangyari yung mga bagay. So, pangapal dyan, Tatay Ronnie, Nanay Leslie, Nanay, ay sabi nga lang, those who wait on the Lord, ayon sa aklat ng Psalms, will renew their strength. Pag tayo ay naghihintay sa ating Panginoon, wow! We can, pagkataalas pa mo tayo. Diba? Oo, iba yung naglilingkod sa ating Panginoon. Lalakas at lalakas ang ating mga katawan. Okay? Let us be prepared for the Lord's coming. Kaya malamang gusto ko sa mga yun na ay yan din yung maganda. Okay, yung mga kasama ko, puro lola na, diba? Pero lalakas na ito, tapos kayo mga youth, bata pa kayo pa yung mga Maynila. Hello? Kaya dapat maglingkod muna na. Alright, so let's move on. Sa paggawa sa amin, the end word is 87. Kaya tatlong faithful, di ba? End word is Father of Christ, move while awaiting in the coming of His Lord. Ibig sabihin, ang mga tagasunod ng ating Panginoon, habang naghihintay sa pagpalito ng ating Panginoon, they fully utilize the things entrusted to the Lord's servant. So, ang mga faithful servant, talagang lahat ng mga bagay na ibinigay ng Diyos sa kanila, dapat pinagagamit yun. Kaya mapapansin nyo, yung likod, lahat ng mga bagay na pwede magawa sa Panginoon, ginagawa ko po yun. Kasi ganoon talaga ang dapat mangyari sa atin bilang mga faithful servant. Alright, so tayo po natin sa iyo, at papakasampu natin ang gawin ito. In other words, na ganito, pag dumating si Jesus, makakuha na tayo mga faithful servant, tayo po ay magiging maligaya. Sabi na namin paano, well done, you faithful servant. Inherit, mga no? The kingdom of this. Alright, so let's sing once again.
Parang recognition para tayo sa amin. Alright, so let's just ginawa yan.